11 na nang matapos si Feli sa kanyang huling inoperahan. 25 years old, isang magaling na neurosurgeon sa kilalang ospital si Feli. Isa siya sa pinakabata, matalino at hinahangaang surgeon sa St. Lucas Memorial Hospital na iyon dahil hindi lamang sa kanyang natatanging galing, kundi pati na rin sa pagiging mabait at mapagkumbaba niya. Nakangiting niligpit ni Feli ang kanyang mga gamit. Lumabas na ng kanyang opisina at kaagad na tinext ang boyfriend na nakilala niya noong nakaraang taon sa isang blind date. Naging maayos ang kanilang relasyon lalo na't isa rin itong doktor sa kabilang ospital. Kaya nagkaroon ng koneksyon ang kanilang mga estado sa buhay. Oh love, tapos ka na ba sa work mo? Yes love, pauwi na ako. Ingat ka love ah. Salamat love. Oh sige, i-hang up ko na. Wait. Ano yun love? Wala ka bang naaalala? Ang alin love? Pilit na napangiti si Feli. Nothing. Wala lang pala. Oh, sige na. Iko-call ended ko na. Ingat ka. I love you. Pero kagad itong kinol ended ni Alex kahit hindi pa tapos sa pagsasalita si Feli. Puntong hininga na inilagay ni Feli ang phone sa kanyang bulsa. Totoo ba yung mga sinabi niya? Did he really forget our anniversary? Ngayon ang first anniversary ni Feli at Alex bilang mag-boyfriend at girlfriend. Pero sa tingin ni Feli ay nakalimutan ito ni Alex. Maybe he was just busy. Pagrarason ni Feli kaya muli na lang siyang ngumiti. Hindi alam ang totoong rason. Dr. Feli! Kaagad na napatingin si Feli sa kanyang likuran. Naabutan niya ang isang nurse na tumatakbo palapit sa kanya. Baka sa mukha nito ang pangamba at hinihingal itong huminto sa harap ni Feli. Dr. Feli, wag mo na kayong umuwi kasi... wait, slowly. I can't understand what you're saying. Kumalma ka muna. Okay po. Inhale, exhale. Okay na po, Doc. Okay, alright. You can tell me now what is bothering you. Doc Feli, kailangan kayo sa surgery room ngayon na. What? Why? Papauwi na sana ako eh. Is there an emergency? Meron nga, Doc Feli. Isa sa patient sa first floor ay kailangan ng surgery ngayon na. Kailangan ka namin, Doc Feli. Nakauwi ng doktor na mag-oopera sana sa pasyente bukas pero base sa resulta ng kanyang test ngayong gabi kailangan na niyang ma-surgery. We already called this doctor but he is 3 kilometers far from here. That's why, ikaw na lang nag-iisang pag-asa namin, Doc Feli. Okay. I will do the surgery. Thank you, Doc Feli. Nagkaroon ng discussion muna sa pasyente at pagpaplano sa surgery at nang matapos ay dali-daling naglakad papasok sa surgery room si Feli. Hinanda lahat ng gagawin at gagamitin bago ang surgery. Nakahanda na roon ang pasyente. Tulog na ito at nakahanda na rin lahat ng makakasama ni Feli sa loob ng room. Huminga ng malalim si Feli bago sinimulan ng surgery. Umabot ito ng halos 2 oras hanggang sa... Congratulations everyone! Napuno ng palakpakan ng successful nilang naitanggal ang tumor sa ulo ng pasyente. Thank you so much, Doc Feli. Hindi mo lang niligtas ang buhay ng pasyente. Niligtas mo na rin ang pamilya niya at kami rin. Maraming salamat talaga, Doc Feli. Napuno ng pasasalamat ang natanggap ni Feli na ikinangiti niya hanggang sa muntikan na niyang makalimutan ang anniversary nila ng kanyang boyfriend. Dali-daling tumakbo palabas ng ospital si Feli. Sumakay ng taxi at nang marating ang bahay, ay dali-dali siyang pumasok at hindi inaasahan ng maaabutan. Walang tao sa bahay. Tahimik, madilim at mag-isa si Feli. Dala-dala ang bagong bili niyang cake na may nakasulat na Happy Anniversary, ay tulalang pinagmasdan ni Feli ang tahimik na buong bahay.
Buntong hininga niyang kinontak si Alex. Naghintay siya ng ilang ring bago ito sinagot. Love? Base sa boses ay nagising ito mula sa pagkakatulog. I'm home now. Nasaan ka na? Ay, oo nga pala. Muntikan ko na makalimutan. Nasa bahay pala ako ng barkada ko. Pasensya ka na ha. Nalimutan kong sabihin sa'yo, love. Napayuko si Feli. Tinignan ng cake na paborito sana ni Alex. Ganun ba? Okay, sige. Bumalik ka na muna sa pagtulog. Kailan ka ba babalik? Before 8 a.m. Babalik ako. Tumango-tango si Feli bilang sagot. Okay, love. I love you. Sige, love. Iko-call ended ko na. Nang ma-call ended ay panibagong katahimikan ang bumungat kay Feli. Pumunta siya sa fridge at nilagay doon ang cake. Nagbihis siya ng damit at humiga na sa kama. Pagod na ang buong katawan niya at ganoon din ang kanyang utak. Ilang segundo na pagiging tulala ay nakatulog din si Feli. Hay nako, ang sarap na sana ng tulog ko. Is it Feli? Sa isang kama ay hubot-hubad na magkatabi si Alex. Ang boyfriend ni Feli at si Jasmine na katrabaho ni Alex sa ospital na kanyang pasikretong karelasyon ngayon. Ang kabit ni Alex. Yes. Bakit ba tawag siya ng tawag? Naiinis na ako sa kanya. Come on, naiingit ba ang baby ko? Ikaw naman kasi. Kung sabihin mo na lang kaya na, hindi mo na siya mahal. As easy as that, Alex. Baby, listen. Wag muna ngayon, okay? I just need more time at saka, hindi naman kita iiwanan. Sabi mo yan, ha? Of course. I love you. I love you more, baby. Naghalikan ng dalawa at magkayakap na natulog muli, habang si Feli na walang kaalam-alam sa kademonyong pinasok ni Alex. Hindi niya alam na sa likod ng maamong mukha ng kanyang boyfriend ay may karelasyon na pala ito sa ibang babae. Sa kabilang banda, si Raver na best friend ni Feli noong high school pa lang ay pinipilahan ng kanyang klinik. Siya ay isang dentist, nakapagpatayo ng isang klinik at kasalukuyang namumuhay bilang si Dr. Raver. Huwag ka munang kumain ng candies at ang palaging payo ko sa'yo. Ano nga yun? Mag-toothbrush po. Okay, very good. Apir nga. Pangiting nag-apir ang bata kay Raver at pinanood itong naglakad paalis. Hawak-hawak ang kamay ng kanyang ina. Doc Raver. Yes? Nakalimang customer na po kayo ngayong umaga. Ang galing niyo po. Am I being too productive right now? Parang ganun na nga po. Bakit? Ano po bang ganap sa buhay ninyo? May girlfriend na po kayo, no? Pangiting umiling si Raver sa tanong ng kanyang assistant. Wala akong girlfriend. Talagang motivated lang ako magtrabaho ngayon. Everyday naman po kayo motivated, pero iba talaga ngayong araw. Napaka-good mood ninyo, Doc. I'm just happy. Tumingin si Raver sa kanyang maliit na kalendaryo. Nakabilog doon ang number 23. Tomorrow will be Feli's birthday. I can't wait to surprise her. Sumapit ang araw ng kapanganakan ni Feli ay isang recognition ceremony ang naganap sa loob ng ospital. 2 award na nakuha ni Feli. The Youngest Neurosurgeon of the Year at Top Best Surgeon of the Month. Abot tainga ang ngiti ni Feli habang ini-interview siya ng media, kaya abot langit ang galak niya dahil muli na naman siyang makikita sa telebisyon. Feli, you know what? While we were watching you giving a speech in front, napaka-proud talaga namin sa'yo. You really gave such an honor behalf of neurosurgeons around the world. Thank you so much, Doc. Keep moving forward, okay? We are all rooting for your success in the future. Ang galing mo. Again, congratulations. Habang kinakausap siya ng mga kasama niyang doktor,
ay biglang may kumanta ng happy birthday song sa kanyang likuran. Hanggang sa silang lahat na ang kumanta. Nagulat si Feli nang hawak-hawak ng kanilang head doctor ang isang cake. Happy birthday, Dr. Feli. Tila maluluha si Feli sa mga nangyayari sa kanya ngayong araw. Akala mo yata makakalimutan namin, oh. Thank you. Thank you so much sa inyong lahat. Kung alam niyo lang kung gaano ko ka-overwhelmed ngayon sa mga nangyayari sa buhay ko. Maraming salamat. Nang matapos ang event ay isang salo-salo ang naganap. Nasa labas ngayon ng opisina si Feli, hinihintay na sagutin ni Alex ang kanyang tawag. Hi, love. Happy birthday, love. Napangiti si Feli nang sabihin iyon ni Alex. Happy birthday to us, Alex. Grabe, matanda na tayo, love. Yes, kaya sana magiging maayos pa rin tayo. Of course. By the way, nasan ka ngayon? I'm at the hospital. Why? Oh, okay. Sayang. Kakain sana tayo ng dinner. I'll be out at 9. Okay lang ba? Sure. Saan ba tayo magkikita? Ikaw, saan mo ba gustong kumain, love? Ewan. Ikaw, saan mo ba gusto? Paano kung doon tayo sa restaurant na pinuntahan natin sa first date natin? Oh, come on, Feli. Di ba ayoko sa pasta nila ron? Sa iba na lang. Okay. Let me think for a minute. Okay, sige. Text mo na lang sa akin kapag may nahanap ka na, okay? Ibababa ko na. Bye. Wait! Pero huli na. Naibaba na ni Alex ang tawag. Hindi na lamang ito pinansin ni Feli at bumalik na lang sa loob ng salo-salo. Habang masayang nakikipag-usap si Feli sa mga katrabaho niya, ay naitanong ng kausap niya ang patungkol kay Alex. Kumusta na pala kayo ni Alex, Doc Feli? So far, we are doing good. Mabuti naman, Doc Feli. Oo nga pala, nakita ko pala si Doc Alex sa karaang linggo. Hindi naman sa nangingialam ako, Pero may kasama kasi siyang babae. Pero sa tingin ko, pasyente niya yata yun. Sa ospital ko kasi sila nakita. He is with a woman? Oo, pero pasyente yata yun or nurse sa ospital na tinatrabahuhan niya. Yeah, maybe. Basta, tandaan mo to, Doc Feli, Bagay talaga kayo ni Doc Alex kasi higit pa sa pareho kayong doktor, pareho rin kayong pogi at maganda. Oh, thank you. I really appreciate that. Pangiting sagot ni Feli. Hindi inakala na nangaliwa na pala si Alex nang hindi niya nahahalata. Nang matapos ang ceremony, ay dumiretso si Feli sa supermarket sa isang mall. Bumili siya ng wine na paborito ni Alex at ang cake na paborito rin niya ulit. Hindi kasi natuloy ang sorpresa niya noong anniversary, kaya babawi si Feli ngayong birthday nilang dalawa. Habang naglalakad ay napaisip si Feli na ang cute lang dahil pareho sila ng birthday ng kanyang boyfriend. Kaya para sa kanya, tinadhana talaga sila sa isa't isa. Naisipan ni Feli na magluto na lang sa bahay niya at doon sila mag-dinner date. Tinext na niya si Alex na umuwi muna sa bahay mamayang 9 kahit ang totoo ay isurpresa niya ito kapag dumating na. Natapos na sa pagluto si Feli, malapit na mag 9 p.m. kaya naghanda na siya. Sumapit ang alas 9, walang Alex, walang text, walang tawag. Naghintay pa ng ilang minuto si Feli. Tinawagan niya ito pero hindi na makontak. Nakaramdam ng ilang si Feli. Napakaraming pumapasok sa utak niya pero hindi niya ito binigyang pake. Naalala ni Feli ang barkada ni Alex kaya tinawagan niya ito dahil baka nandoon si Alex. Oh, Feli, magandang gabi. Napatawag ka. Magandang gabi rin. Pwede ba ako magtanong? Nandyan pa si Alex? Wala Bakit? Hindi mo ba siya makontakt? 2 missed calls na kasi ako sa kanya Pasensya ka na sa abala. Akala ko kasi nandyan siya sa inyo.
Kasi nung isang araw, dyan kasi siya natulog sa bahay mo kaya akala ko. Natulog? Halos 2 linggo na kami hindi nagkikita ni Alex. Busy kasi ako sa work kaya minsan na lang umuwi kaya hindi na rin kami halos nagkikita. So you mean, he didn't went there last day? Wala talaga. Wala ako sa bahay ng isang araw eh. Bakit nga pala, Feli? Hindi ba siya umuwi? I don't know. Noong isang araw, sabi niya sa barkada siya natulog. Yun pala nang tinawagan kita, wala pala siya dyan. Nako, ito talagang si Alex. By the way, sige, salamat nga pala ha. Pasensya ka na sa abala. Teka lang, Feli. Ano yun? Hindi naman sa nangingialam ako sa buhay ng iba. Lalong-lalo na sa relasyon nyo. Ano kasi, itong si Alex, nahalata ako ng may kausap na iba. Ha? What do you mean? Kasi, nung tinawagan ko siya nung nakaraang linggo, nangamusta lang. Gabi na yon, may narinig akong kausap niya na babae sa tabi niya. Ewan, baka katrabaho niya lang sa ospital. Di ba night shift siya minsan? No. Bago na schedule niya last month pa. Are you really sure you heard the woman's voice? Oo, klarong-klaro pang pandinig ko, Feli. Kaibigan ko si Alex pero base sa mga nahalata ko, may something kasi na hindi tama sa mata ng lahat. Kaya ikaw na bahala, Feli Basta, totoo ang mga sinasabi ko. Gusto ko lang na ma-aware ka sa mga pinagagawa ng kaibigan ko. Oh, okay. Nothing to worry. Thank you so much for telling me those. Ibinabanan ni Feli ang tawag at katahimikan ang bumungat sa kanya. Malakas ang pintig ng puso ni Feli na parang iyon na lang ang natatanging maririnig sa buong bahay. Nanginginig ang mga kamay niya. Hindi niya alam ang gagawin dahil base sa mga sinabi ng kanyang kapwa nurse at sa kaibigan ni Alex, ay magkatugma ito. Pero hindi nagpadala sa emosyon si Feli. Muli niyang tinawagan si Alex, pero hindi pa rin ito sumasagot. Kaya labag man sa kalooban ni Feli, ay trinak niya ang location ng kanyang boyfriend. Laking gulat ni Feli nang makitang nasa isang hotel si Alex pero ikinalma pa rin niya ang kanyang sarili. Dala-dala ang wine, ang cake at ang ulam na niluto niya, ay sumakay siya sa taxi papunta sa hotel na iyon. Calm down, Feli. Maybe he has a business there, that's why. Calm down. He's okay. Both of you are okay. Nang marating ang hotel, ay pinagmasdan ni Feli ang matayog at mamahaling hotel bago siya pumasok. What are you doing here, Alex? Bulong ni Feli bago pumasok. Good evening, ma'am. How can we help you? May itatanong lang sana ako kung may nag-time in ba rito na. Alex Davila ang pangalan. Yes po. Alex is my boyfriend. Here's my ID. I am a doctor in St. Lucas Memorial Hospital. I need to check something on him. Pwede bang malaman kung anong unit siya? Pagsisinungaling ni Feli. Imbes na sabihin ng direkta ang pakay niya, ay iniba niya ito. Ginamit niya ang kanyang pagiging doktor para hindi magsuspect ang nasa counter. Sure, ma'am. Sir Alex is in room 63, 3rd floor. Thank you so much. Gusto man takbuhin ni Feli ang 3rd floor, ay kailangan niyang umastang kalma. Kahit parang binagsakan na siya ng langit sa dami ng kanyang iniisip kung ano ang ginagawa rito ni Alex, at ang pakiramdam bilang isang babae dahil napakarami ng motibo ang kanyang nalalaman, pero mas pinili niyang manatiling kalmado. Huminga muna siya ng malalim bago kumatok sa room 63. Nakatatlong katok na siya pero walang nagbukas. Muli siyang kumatok at sa pagkakataong ito ay may palapit na naglalakad. Oh, eto na. Napangiti si Feli nang marinig ang boses ni Alex. Sino sila? Feli? Ang
Ang nakangiting mukha ni Feli ay naglaho nang makita si Alex na walang suot pantaas. Magulo ang buhok at naaamoy niya ang pabango ng isang babae. Feli? Babe, who's that? Is that my order? Nagkatinginan sina Feli at Jasmine. Nakasuot ng wardrobe si Jasmine, halatang bagong ligo. Feli, no, I mean, this is all. No, this situation is enough. Aalis na ako. Walang pasabing naglakad paalis si Feli, hindi ito lumilingon. Mabilis ang paghakbang niya palayo. Feli! Mas binilisan niya ang paglalakad nang hinabol siya ni Alex, pero naabutan pa rin siya. Hinawakan ng kanyang braso na ikinalingon ni Feli pero malakas na sampalang natanggap ni Alex. I already saw everything, and that's enough for me to understand what does it mean, Alex. Feli, let me explain. Explain what, Alex? Napasyente mo siya? Nakatransaction mo siya sa trabaho niyo? I'm not a fool not to understand. You are half naked while she's wearing a wardrobe. Feli, ang totoo niyan. I wanted to tell you that. That you're cheating with me? Feli, tell me, kailan pa naging kayo? Kailan mo pa tinatago ang lahat ng to sa akin? Feli, I'm sorry. Tell me. Last month, nakilala ko siya dahil naging assistant ko siya sa work. Feli, I will explain to you everything kung bakit ko ginawa yon. Here. Feli, what do you mean? Your favorite wine, your favorite cake, and also, ang paborito mong ulam. Enjoy it with her, ha? Feli, I'm sorry. Kaya pala nalimutan mong anniversary natin kahapon. And now, akala ko masusurpresa kita. Ako pala ang masusurpresa. Wow ha, ang galing mo Alex. Nashock talaga ako. Ginawa mo akong gago sa loob ng isang buwan. Nice one Alex ha. Nice one. You got me there. I gotta go. Feli, mag-usap muna tayo. Don't you dare talk to me again nor take another step. Makakapatay talaga ako ng tao kapag ginawa mo yon. I've had enough. So please, stop. Tumalikod na si Feli at naglakad paalis. Nakakumo ang mga kamay, walang emosyon na mukha kahit bagsak na ang puso niya. Hanggang sa makalabas siya ng hotel ay tulala ito. At sa hindi inaasahan, malakas na ulan ang bumungad sa kanya. Kusang huminto ang mga paa ni Feli. Tila wala ng lakas sa mga tuhod niyang umabante. Hanggang sa hindi na niya napigilan ang sariling umiyak. Kasabay ng pagtulo ng ulan sa kanyang mukha, ay ganoon din ang mga butil ng luha sa kanyang mga mata. Dahil sa sakit ay napalud siya sa lupa. Marami nang napapatingin sa kanya pero tila nawala na siya sa sariling pansinin iyon. Masyado na siyang nasaktan sa mga nakita. Mga motibong nagbubulag-bulagan lang siya na sana binigyan niya ng pake. E di sana hindi siya nasasaktan ng ganitong kasakit. Sa loob ng ilang buwan na pagsasama nila, nilaro lang pala siya ni Alex sa katrabaho pa talaga nito. Sa kabilang banda, kalalabas lamang ni Raver mula sa isang restaurant kung saan bumili siya ng isang bundle ng pagkain dahil mamaya'y iko-contact na niya si Feli dahil nga isasurpresa niya ito sa birthday. Pero napansin niya ang isang babae na nakaluhod sa gitna ng malakas na ulan. Napakunot noo si Raver nang mamukhaan kung sino. Feli? Walang pasabi niyang sinulong ang ulan kahit mabasa man ang pagkaing hawak niya. Ang tanging nasa utak niya ngayon ay tulungan si Feli. Feli! Inangat ni Feli ang kanyang tingin at hindi nga nagkamali si Raver. Ang umiiyak na Feli nga iyon. Shucks! What the hell are you doing here? Raver,
Feli, magkakasakit ka. River, he cheated on me. Feli, pag-usapan natin yan mamaya, okay? But first, I want you to stand up, kaya halika na. Pero hindi pa nahawakan ni River sa braso si Feli, ay mahigpit siyang niyakap nito. River, ang sakit. Ang sakit-sakit. Parang tinusok ang puso ni River nang marinig ang hinaing ng kanyang best friend. Dahil sa loob ng ilang taon nilang pagsasama, hindi niya ito nakikitang umiiyak pero ngayon, alam niyang mabigat na ito para kay Feli. Mahinang tinapik ni River sa likod si Feli na patuloy sa paghagulhol. It will be fine. I'm here. Di ako alis, Feli. I will be here. Here, drink this. Kailangan mo ng mainit na tubig sa katawan mo para hindi ka magkasakit. Pilit ang umiting tinanggap ni Feli ang baso at humigop sa mainit na tubig. Basa ang kanyang buhok habang nakasuot ng oversized hoodie ni River. Nasa kondo sila ngayon ni River. Medyo malapit lang ito sa hotel kaya narating din nila kaagad. Umupo sa tabi si Feli ni River. Puno ng pag-aalala ang kanyang mukha na pinapanood ang nakatulalang kaibigan. So, how did you know he was cheating on you? Pinuntahan ko sa hotel na yon. Dahil yun ang sabi sa location niya. Ano nga ulit pangalan niya? Alex Davilla. Oh, actually, we were schoolmates before. He was such a playboy, Feli. By the way, kailan ka pa niya niloloko? Since last month. Ha? Hayop na lalaking yun. Hindi mo talaga siya nahuli? Actually, nagtaka ako when he started to be cold. Halos gabi-gabi wala siya sa bahay. Yun pala, nasa kabit niya. And I was such a fool not to know all of those. Kapag nagkita talaga kami, hindi ako magdadalawang isip na suntukin siya. Huwag, River. Mas lalaki lang ang problema. Buwisit kasi. At least, hindi pa mas tumagal. At least ngayon, nalaman ko nang niloloko niya lang ako. Still, he fucking disrespects you. Your dignity, reputation, effort, time, and so on. Hayaan na natin, River. At least, nasampal ko siya. I think that was enough. He deserves it. Thank you. Thank you for giving me your side on me. Thank you for helping me. Wala yun. Kaibigan kita, di ba? Responsable rin ako sa mga nagaganap po sa buhay. Nagkaroon ng katahimikan sa kanilang dalawa, pero maya-maya lang ay nagsalita si Feli. Grabe, ang daming sorpresa sa birthday ko. I think this is the worst birthday ever. I don't think it is. Hindi inaasahan ni Feli nang biglang inop ni River ang ilaw. At parang mahika ito dahil may hawak ng cake si River. At nakasindi ang maliit na kandila at kumakanta siya. Napatakip ng bibig si Feli at hindi na napigilang maging emosyonal. Happy birthday, Feli. Now, make a wish. Umiiyak na pumikit si Feli habang ipinagdikit ng dalawang palad. Pinagmasdan ni River si Feli na nakapikit habang nakangiti. You really look so cute when you smile. Happy birthday, Feli. Ikaw ang nagplano nito? Of course. Today is a very special day because a person like existed. Thank you for existing, Feli. Salamat dahil nakilala kita. Kaya sana, magpatuloy ka na kahit anong pagsubok sa buhay ang dumating. Hindi ka susuko. More birthdays to come, Feli. Happy 26. Happy 26. Payakap nga, River. Mahigpit na niyakap ni Feli si River at naging emosyonal ulit si Feli sa mga bisig nito. Salamat ha. Akala ko matutulog ako malungkot at wala man lang ganito pero meron palang taong handang maglaan ng oras sa akin.
At ikaw yun, Raver. Salamat. Sus, wala yun. Oh, kakain na tayo. Alam kong gutom ka na. Wow! Di ba paborito ko to? Hindi mo pala talaga nakakalimutan, no? Talagang hindi. Sa loob ng ilang oras na pagsasama ni Raver at Feli, ay nakaramdam ng galak si Feli. Wala na siyang pake kung ano nang nagaganap kay Alex at sa kabit nito. Dahil para sa kanya, mas importante ang emosyon, oras at sarili niya. Tumaan ang 2 araw, habang nagtatrabaho si Feli ay nakailang missed call si Alex sa numero niya. Pinipigilan lamang ni Feli ang kanyang inis, kaya kaagad niyang blinak ang numero ni Alex. Muli na namang nakaramdam ng galit at biglang nanginig si Feli nang muling maalala ang gabing iyon. Kaagad niyang tinawagan si River na kaagad din namang sumagot. Yes, Feli. Is everything alright? Si Alex, palagi nagmi-miss call, kaya bilin ako na. I hate him, River. I really hate him. Kumalma ka, Feli. Nasa work ka. Kailangan mong kumalma dahil haharap ka ng mga pasyente, okay? Yeah, I'm sorry. No, it's okay. Ganito na lang. Where do you want to eat dinner? Treat kita. Oh, wag na, River. No, alam ko may gusto kang sabihin sa akin. Alam ko marami kang gustong i-open up sa akin kaya. Where do you want to go? Kung wala kang maisip, ako nang bahala kung saan. Would you? Napangiti si Feli sa mga ginagawa ni River para sa kanya. Thank you so much, River. My pleasure to do so. Anyway, tawagan kita mamaya, okay? Okay, bye. Bye. Ingat ka dyan. Katatapos lamang ng work ni Feli. Palabas na siya ngayon ng ospital papunta sa tinex na restaurant nang may bumusina sa kanya. Isang sasakyan ng palapit at pamilyar ito kay Feli. Biglang lumakas ang tibok ng puso ni Feli nang mamukaan ang sasakyan. Alex? Napaatras si Feli nang lumabas mula sa sasakyan si Alex. Feli. What the hell are you doing here? Huminto sa harap ni Feli si Alex. Baka sa mukha niya ang awa at pagbabaka sakali. Feli, I've been waiting for you to come out. I'm thankful lumabas ka na rin. How are you? I mean, Feli, I'm very sorry. Oo na, kasalanan ko lahat ang ginawa ko. Hindi kita inisip. Naging selfish ako. Mas pinili kong sarili kong kaligayahan. We are done, Alex. Tapos na tayo, kaya bakit mo ba ina-explain to sa akin? Feli, I want to learn from my mistakes. I want to change. Eh di magbago ka. Pero wala ka na. Paano ako magbabago kung wala ka na? Hindi ako bobo para balikan ka, Alex. You ruined my trust and my reputation. Hindi ako laruan kaya umalis ka na kung ayaw mong tatawag ako ng pulis. Feli, I want to settle this, please. Na-realize ko na, mahal kita. Mahal na mahal kita, Feli. If you love me, you will never sleep with another girl, Alex. If you really do, stop meddling with my life now. Magbago ka kasama ang kabit mo. Wala akong pake sa inyo because we are done and I am moving on. I am a doctor. I'm busy growing my own life. Hindi nakasagot si Alex sa mga sinabi ni Feli, kaya kinuha niya ang pagkakataong iyon para sumakay ng taxi at iwang nakatulala doon si Alex. Tumaan ng ilang araw ay mas naging maayos ang takbo ng buhay ni Feli. Kasama ang kaibigan si River ay sinasamahan siyang mamasyal sa mga lugar na hindi pa napupuntahan ni Feli dahil noon hindi siya pinapayagan ni Alex kapag hindi ito kasama. Ganoon kahigpit ang buhay ni Feli nang mabulag siya sa katotohanan dahil sa pag-ibig pero ngayon natuto na siya. Nakaramdam na rin siya ng kalayaan. An invitation card? Oo, Doc Feli.
Inimbita kayong lahat ng King Production, lahat ng doktor dito sa St. Lucas Memorial Hospital. Swerte niyo talaga. Grab the opportunity na, Doc Feli. After work naman ang time, kaya na. Hindi ko alam susuotin ko eh. It's a ball party kaya. Sure ako mga mamahaling gown ng suot nila. Doc Feli, wala sa gown ng ganda. Nasa nagsusuot yan. Kahit gaano pa kamamahalin yan, kung hindi ka marunong gumamit, wali din. Talaga? Oo. Ganito na lang, Doc Feli. Tutulungan kitang mamili ng gown. Di ka ba? Nakakaya yata sa'yo. Nako, assistant mo ako, Doc. Huwag ka nang mahiya. Bukas sa bukas, mag-shopping tayo, Doc. Hindi ka magsisisi sa mapipili natin. Napangiti si Feli dahil sa suporta ng kanyang assistant. Tumaan ang araw ng ball party. Hindi rin inaasahan ni Feli na dadalo si River dahil invited din pala siya. Pagpasok ni Feli sa party ay napapatingin ng mga tao sa kanya. Nakasuot siya ng mermaid gown na kulay asul na bumabagay sa makinis at sexy na katawan ni Feli. Samahan na rin ang nakadungay niyang mahabang buhok na bumabagay sa maliit niyang mukha. Wala siyang kakilala masyado roon. Kaya naisipan niya sa gilid muna mag-standby at hintayin si River na magpaalam na medyo malilate dahil may huling pasyente pa siyang inasikaso. Nasa gilid lamang si Feli. Inikot-ikot ang tingin, naghihintay kay River na dumating ng biglang. Feli? Kunot noong napatingin sa gilid si Feli nang mamukhaan ng boses at hindi nga siya nagkakamali. Alex? Anong ginagawa mo dito? Ngumiti si Alex kaya nakaramdam ng ilang si Feli. Hindi siya makahingi ng tulong dahil wala pa si River. At hindi dapat siya gagawa ng iskandalo, lalo na't professional party ito. Feli, invited ka rin pala. Yes, of course. I'm a doctor. You look so beautiful, Feli. Stop it, Alex. Teka lang ha, parang wala lang yata sa'yo man nangyari sa atin ha. Grabe ka kung makipag-usap sa akin. Ang kapal mo naman yata, Alex. Feli, I'm just trying my best to be good to you. Oh goodness, stop it now. You are no nothing but a stranger to me. Go away, Alex. Don't ruin this party. Sa hindi kalayuan, kaagad na nakita ni Feli si River. Suot-suot ang magarang na damit, luminga-linga ito at halatang hinahanap si Feli. I am just worried. Are you alone? No, I'm not. Sumenya si Feli at nang lumingon si River, doon ay lumapit ito palapit sa kanya. Nang makalapit si River ay naglakad din palapit si Feli sa kanya. Kaagad na pinalupot ng kanyang kamay sa malalaking braso ni River. Alex is here. Umasta kang boyfriend ko. Bulong ni Feli kay River na medyo naguluhan pa. I'm with my boyfriend. Natigilan si Alex nang sabihin iyon ni Feli, habang si River ay nagulat sa biglaang pagsabi noon ni Feli. Nagkatinginan sina Feli at River. Nagbibigayan ng senyas sa mga mata na kagad namang naintindihan ni River. Honey, he is Alex, my ex. The one I talked to you about. The one who cheated on me. Tila napahiya si Alex sa kung paano siya pinakilala ni Feli, habang si River naman ay kaagad na umastang boyfriend niya. Really, honey? Grabe. Hindi naman nakontento. Pero di bale, akin ka naman na ngayon, honey. He is your boyfriend. Ganun na ba kadali sa'yo na humanap ng iba? Ginagawa ko lang ang ginagawa mo sa akin. Unfair nga eh. Kinama mo na kahit na may tayo pa noon. Feli, watch your mouth. Guilty ka yata, bro. Oh, by the way, you are also a doctor? Grabe ah. Nabalitaan kong pinagpalit mo siya sa nurse. Ang ganda ng taste mo ah. Pumababa. Huwag kang makialam dito kung sino ka man.
Wala akong pakialam kung sasali ako. I'm his boyfriend. I have the right to fight with her. Raver, we better go. Sana kainin ka ng konsensya mo sa ginawa mo kay Feli. Ngayon na wala na kayo, huwag ka nang lapit sa kanya. Wala ka na yatang respeto sa kapwa mo, doktor. Are we good? Let's go, Raver. Tinalikuran na nila Feli si Alex na sa ikalawang pagkakataon ay naiwan siyang nakatayo habang pinagmasdan silang papalayo. Now, to make this ball party more fun, a variety of drinks are given to all of you for free by King Production. Nagpalakpakan ng lahat ang dumalo doon dahil sa free drinks na pinahayag ng MC. Enjoy everyone! Sa isang maliit na mesa ay magkatabing nakaupo sina Feli at Raver. Are you really sure? Yes, free drinks na yan oh. At saka gusto kong maglasing ngayon, Raver. I want to make this pain out of my chest. But being drunk is not enough to lessen your pain. Sabayan mo na lang ako, okay? Walang nagawa si Raver nang nilagok na ni Feli ang isang baso ng alak na dahilan ng pag-init ng kanyang lalamunan. That was insane! Okay, my turn. Pinagmasdan ni Feli si Raver na nilagok ang isang baso ng alak na nagpagalaw sa kanyang Adam's apple at tatapunan pa ng konti ang kanyang polo, kaya nabasa ito. Napakurap si Feli dahil hindi niya inakalang napaka-sexy tignan ni Raver. Pasikreto siyang umiling at lumagok na lang ulit ng alak. Sinabayan nila ito ng kwentuhan hanggang sa malasing na si Feli. Naalala mo yung high school tayo? Nung tumayo yung classmate natin? Naalala mo pa yon? Oo no, katabi ko kaya siya. Ako ang pinagbibintangan eh. Pinagmasdan lamang ni Raver si Feli na namumula na ang pisngi at kung paano ito ngumiti. Feli. Bakit? Kusang nakaramdam ng kung ano si Raver nang tumitig ang mga mapupungay na mga mata ni Feli. Nothing. Sus! It's getting late now. We better go, Feli. Medyo nalalasing na rin ako. It's dangerous to drive if I am drunk. Uwi na tayo? Yeah, so stand up because we're going out now. Nakaalalay si Raver kay Feli hanggang sa makalabas sila ng building. Wait here, okay? Kukunin ko lang sa sasakyan na nakapark doon. Okay. Umupo sa gilid si Feli habang nakatulalang nakatitig sa lupa. Tahimik ang paligid dahil gabi na rin. Feli! Napahangat si Feli at nang makitang si Alex ang naroon, ay napatayo siya sa pagkakaupo. Alex? Ay nako, come on, ikaw na naman. Feli, lasing ka na yata. Wala kang pakit kung lasing na ako, Alex. Umalis ka na nga. Shoo! Feli, I will drive you home. Hinawakan ni Alex si Feli sa braso kaya naalarma ito. Let me go! Feli, bakit ba ang pakipot mo? Bitawan mo, sabi ako. Feli, I still love you, okay? Bakit ba ayaw mong tanggapin ang sorry ko? Malakas sa suntok ang natanggap ni Alex mula kay Raver na tumatakbong nilapitan sila nang mapansin si Alex. Hayop ka? Hindi ka ba nakakaintindi? Ang sabi ko, huwag mo siyang lalapitan ulit. And now you're touching her. Tila natapunan ng malamig na tubig si Feli. Tila nawala ang lasing niya na kaagad na pinigilan si Raver. Raver, stop it now! Hindi eh. Sumusobra na. Noon ko pa yung gustong suntukin eh. Hindi ko lang magawa pero ngayon, sumusobra na. Nasaktan ka ba sa paghawak niya? No, I'm okay. Hinawakan ni Raver si Feli sa kamay nito at itinago sa kanyang likod. Galit niyang tinitigan si Alex na nakaupo sa lupa. Habang hawak-hawak ang pisnging sinuntok ni Raver. Kapag nakita kita ulit na lumalapit kay Feli, sa kabilang pisngi na naman ang susuntukin ko. Tandaan mo yan. Raver, let's go. Yes, we better go.
Baka ano pang magawa ko sa lalaking yan. Tahimik na nagmamaneho si River habang si Feli ay pabalik-balik ang pasikretong pagtingin kay River. May gusto ka bang sabihin? Napapansin ko kasing madalas kang tumitingin. Hindi nakaiwas si Feli nang mahalata iyon ni River. I'm just thankful. Ang totoo niyan, simula nung palaging hinahabol ako ni Alex, natatakot ako. Pero kapag nandyan ka, parang hinihigop mo ang takot. Alam mo ba nung isang gabi, hinintay niya pala ako sa labas ng ospital. I tried to call your name or to call your number but I can't. I want to shout your name but I can't. Pinahina ni River ang pagmamaneho dahil gusto niya makinig sa lahat ng sasabihin ni Feli. Kahit nung high school tayo, nandyan ka kapag binubuli ako noon. Parang nasanay na ako nilalabanan mo ko. Napayuko si Feli at hindi na naiwasang maging emosyonal. Feli, wait, nasa likod yung tissue. Ngayon ay hininto na ni River ang sasakyan at kaagad na kinuha ang tissue sa likod. Here. Thank you. Patuloy sa pag-iyak si Feli habang nag-aalala namang nakatingin sa kanya si River. Nagsisisi ako, River. Nagsisi ako mas pinili kong magpakabulag sa pag-ibig. Simula nung naging kami ni Alex, dumidistansya ng relasyon natin. Kapag minamalit ako sa trabaho, wala ka na para ipaglaban ako. Sinubukan kong kayanin na wala ka pero mahirap. Ang hirap pala. Umaasta akong malakas pero sa tuwing naalala kita, kailangan nga pala talaga kita, River. Feli, I'm sorry. Pasensya ka na kung dumistansya ako. May boyfriend ka so it's my responsibility to distance myself. But then, I didn't know that Alex, that asshole, hindi ka pala binibigyan ng pake. Ang sakit, River. Ang sakit sa parte na sinayang kong halos 1 taon ko na sana kasama kita. Namamasyal tayo kahit saan. Hindi ko sana mararanasan ang mabibigit na pakiramdam na ito ngayon. Hinawakan ni River ang kamay ni Feli at hinawi ang luha sa matang patuloy na tumutulo. Kung pinagsisisihan mo man ang nakaraang mga buwan sa buhay mo, huwag kang mag-alala. Hindi na ulit yun mangyayari. Nandito na ako. Sasamahan kita kung saan mo gustong pumunta. Sasabayan kita sa lahat ng drama mo, sa lahat ng kasiyahan, kalungkutan, at kahit sa katahimikan. Feli, I won't leave you again. Mahigpit na hinawakan ni Feli ang kamay ni River. Mapupungay ang mga mata ni Feli na nakatitig kay River. River, sana ikaw na lang. Sana ikaw na lang para sa akin. Ang sakit kasi. Gusto ko ikaw lang. Gusto kong ilan ng oras ko sa kagaya mo, handa akong ipaglaban at samahan kahit saan. River, would you? Natigilan si River nang sabihin iyon ni Feli. Ilang beses siyang napakurap. Hindi inaasahan na mga sinabi ni Feli. Kung yan ang gusto mo, handa akong mahalin ka, Feli. Handa akong maging kasangga mo sa buhay. If you're asking me if I would, yes, I do. Would you kiss me if I say I want to? If that's what makes you feel better, I would. Hinawakan ni River ang 2 pisngi ni Feli at hinalikan ng mapulang labi nito, kasabay ng pagtulo ng mga luha ni Feli. Humalik pabalik si Feli na hindi naman inakala ni River hanggang sa naging mas malalim ang kanilang halikan. Biglang uminit ang kani-kanilang mga katawan sa tensyon na namamagitan. Gamit ang isang kamay ni River ay inop niya ang ilaw sa loob ng sasakyan na nagpadilim sa paligid. Walang kahirap-hirap na binuhat ni River ang bewang ni Feli at ngayon ay nakapatong ang mga hita nito sa kanyang mga hita. Pinulupot ni Feli ang 2 niyang braso sa leeg ni River
habang nakahawak siya sa pakurbang bewang nito. Malambot na nahubad ni Feli ang puting polo ni River. Nakikita ng malalaking braso niya. Hinihingal na, nagkatitigan ang dalawa. River, do you trust me? Tumango si Feli bilang sagot. Nang isagot iyon ni Feli, ay hinila ni River ang katawan ni Feli palapit. Pinalibutan niya ng halik ang leeg nito na tanging pag-ungol at pagpikit ng mga mata ang mga nagawa ni Feli. Mahigpit na niyakap nilang dalawa ang isa't isa habang patuloy sa paghahalikan. Parehong nakainom sina River at Feli, kaya dinatnan na sila ng tama hanggang sa umabot sa puntong. Nakaramdam sila ng init sa isa't isa. Sa loob ng isang sasakyan, isang milagro na palang ginagawa ng dalawang magkaibigan na nahuli sa tukso. Mataas na ang araw, nagising si River dahil sa sinag nito. Nasa loob siya ng sasakyan at walang suot na pang-itaas. Lumingon siya sa gilid. Inaasahang nandoon si Feli. Pero wala. Feli? Nilibot ni River ang kanyang tingin pero wala. Lalabas na sana siya ng sasakyan nang mapansin ang isang papel na nakapaslit sa bintana ng kanyang kotse. Kinuha iyon ni River at binasa. Sulat ito galing kay Feli. I woke up early and realizing that what we did was wrong. Napakunot noo si River nang sinulat iyon ni Feli. It was a mistake, River. I am drunk and so you are. After all, we are best friends and we always be. I'm sorry. Tulalang pinagmasdan ni River ang sulat. Hindi alam ang gagawin. Tila pinipiga ang puso niya sa bawat salitang binitawan ni Feli sa sulat. Tumaan ng 2 linggo, walang komunikasyon na naganap ni Feli at River. Nang dahil sa pangyayaring iyon, wala ni isa sa kanila ang nagsubok na lapitan ng isa't isa at pag-usapan na nangyari sa kanila ng gabing yun. Doc River, 2 pasyente pa lang paparating mamayang 2 p.m. tapos may panibagong nagpa-reserve para bukas at saka... Doc River? Tulalang nakatitig si River sa screen ng kanyang phone. Nakatitig lamang siya sa messages nila ni Feli noong nakaraang linggo pa. Doc River? Pero tila hindi naririnig ni River ang kanyang assistant. Buntong hininga na nilapitan siya ng kanyang kalihim at pagulat na pumalakpak ng isang beses sa harap ni River na siyang natauhan. Yes, may next patient ba? Napailing na lamang ang assistant niya dahil wala sa sarili ang doktor. Doc, kanina pa ako nagsasalita sa inyo patungkol sa schedules pero hindi man lang yata pumasok sa tenga nyo. I'm so sorry. I'm just thinking of something. Nako, something? Baka something important yan, Doc, kasi halata naman kasi sa kung paano kayo umasta. Natigilan si River nang sabihin iyon ng kanyang assistant. Kasi napapansin ko pong nakaraang linggo ka pang ganyan, tsaka hindi naman malulungkot ang isang tao ng ganyan kung hindi importanteng bagay sa kanya yung naiwala o ano pa yan. What do you mean? Umupo sa tabi ni River ang kanyang assistant at kinalati siya. What are you doing? Base sa emosyon nyo, nasasaktan kayo ngayon. Hindi nyo natanggap ang mga nangyari kaya ngayon ay nakatulala kayo. Iniisip nyo kung kumusta na siya? Okay lang ba siya at kung ano pa yan? Ngayon, sabihin niyo sa akin, Doc. Totoo ba lahat ng yon? Napahilot ng ulo si River nang nagbigay impact sa kanya ang mga sinabi ng kanyang assistant. I don't know. So, ngayon nalilito po kayo. Nagdadalawang isip kayo kung ano ba talaga. Susundin ba ang sagot ng utak o ang sigaw ng puso? Napatingin si River sa messages nila ni Feli na ngayon ay wala na. Ang huling masasabi ko sa inyo, Doc, take the risk or lose the chance.
Dumaan ng ilang minuto ay nakangiting isinara ng kanyang assistant ang klinik nang may dumating na isang pasyente. Ay, sarado na kayo? Pasensya na po, wala na po ang dentist. Ganun ba? Opo, kakaalis lang po, nag-take the risk. Ano po? Wala po, bukas na po ang balik niya. Gabi na nang marating ni River ang ospital na tinatrabahuhan ni Feli. Sa mga sinabi ng kanyang assistant, napagtanto niyang walang mapapalang pagiging tulala niya. Kailangan niyang gumawa ng aksyon. Kailangan niya ng sagot sa mga katanungan at higit sa lahat, ayaw niyang umabot sa puntong malilipad lang ng hangin ng pangakong ibinigay niya kay Feli. Excuse me, may I know where is Dr. Feli? Naku, kakaalis lang. Off-duty na siya. Ganun ba? Sige, thank you. Dali-daling lumabas si River sa ospital at lumingalinga sa paligid. Nagbabaka sakaling nandoon pa sa malapit si Feli. Muli siyang sumakay sa kanyang sasakyan at pinaharurot ito papunta sa bahay ni Feli. Nang marating ito ay tahimik at walang kailaw-ilaw ang bahay. Nag-doorbell siya pero walang sumasagot. Napaupo sa gilid ng bahay ni Feli si River at naisipang hintayin na lamang siyang dumating kahit wala siyang kasiguraduhan na uuwi ito. Saglit siyang pumikit at pipiliing hintayin doon si Feli hanggang sa marinig niya ang sasakyang parating. Kaagad siyang tumayo at napangiti nang bumaba mula sa taxi si Feli. Salamat, Manong. Feli. Gulat na napatingin si Feli kay River. Oh, what are you doing here? May gusto ka bang sabihin? Feli, I think we need to talk privately about that night. Ngayon ay nasa loob ng bahay ni Feli si River. Kasalukuyang nakaupo sa kanyang sofa habang si Feli nasa kusina at kumuha ng makakain. Here. Thank you. Umupo isang metrong layo si Feli. Nagkaroon ng katahimikan sa pagitan nilang dalawa, pero naglakas loob si River na maunang magsalita. This past few days, hindi ko malimutan nangyari sa atin. Lasing tayo, River. Yes, I know, Feli. Lasing nga tayo. Pero sa tingin ko, malaki na tayo para hindi pumasok sa utak natin ang ginagawa natin. River, nadala lang ako. At alam kong ganun ka rin. Mali ka, Feli. What? I've been thinking if I should tell you or not. Should I stay quiet? Should I let anyone else steal our promises? River, what are you trying to say? Sinabi ko na diba? That was a mistake. Magkaibigan lang tayo, River. Ako hindi. Hindi na kaibigan ang turing ko sa'yo, Feli. River. Feli, I like you. I like you more than just a best friend. Natigilan si Feli. Hindi niya alam kung anong isasagot niya sa biglaang pagsabi ni River noon. No, it can't be, River. Nagka-feelings ka lang dahil sa nangyari sa atin. Gusto na kita noon pa lang. What? Since we were in high school, I already liked you more than just a friend. Tinago ko kahit masakit. Mas pinili kong itago at ipaglaban ng pagkakaibigan natin pero sa pagkakataong to, natatakot na ako, Feli. Natatakot na ako na mapunta ka pa sa iba habang nakatitig lang ako sa'yo at walang magawa. River, bakit mo sinasabi sa akin to lahat ngayon? Kasi gusto kong malaman mo na hindi lang basta pangyayari ang nangyari sa ating nakaraang linggo. Gusto kong malaman mo na sakit sa parte ko na makitang after what we did, you'll just end up saying those words on me. River, listen to me. I am drunk. Wala ako sa sarili at kung ano man yung nangyari sa atin, that was only considered as one night stand. One night stand? No, Feli, it was not. Mali ka, River. It was a one night stand.
Let's say, you're having a one-night stand with Miss Neurosurgeon. Feli, bakit mo ba sinasabi yan? Intensyon natin na gawin yun and I want both of us to take responsibilities. But I only liked you as a friend. A best friend. Nagkaroon ng saglit na katahimikan dahil natigilan si Raver sa naging sagot ni Feli. I only see you as a best friend after all this time, Raver. Sorry, but I can't reciprocate the feeling you have right now with me. Halos 2 minutong nakaupo lamang silang dalawa doon. Walang nagsasalita pero pinutol ito ni Feli. Pagod na ako, Raver. Please, galing ako sa work kaya I need some rest. Mas mabuti pang umalis ka na. Tumango-tango bilang sagot si Raver. Oo, aalis na ako, Feli. Pero bago ako umalis, gusto ko lang sabihin sa'yo na nandito lang ako. Saan ang mga pangyayaring ito hindi makaapekto sa kung ano tayo noon. I'm always here. I'm always waiting. Nang makali si Raver ay tanging malalim na paghinga ang maririnig sa buong bahay ni Feli hanggang sa isa-isang tumulo ang mga luhas sa kanyang mga mata. Sorry, Raver. Sorry. Congratulations, everyone! Walang ganang lumabas ng surgery room si Feli at kagad na lumanghap ng hangin. Napasandal siya sa pader na ikinabahala ng halos lahat ng kasama niya kanina sa surgery. Okay ka lang ba, Doc Feli? Hindi yata magandang pakiramdam nyo. Thank you, but I'm fine. Doc Feli. Napalingon si Feli sa kanilang head doctor nang tawagin siya. Yes, Doc? What happened? Bakit, Doc? You always finish a patient's surgery for 2 to 3 hours only, but this time, what happened? Halos mag-5 oras mo siyang sinurgery kahit nakakatatlong beses ka nang nakasurgery sa parehong sakit. Is there anything bothering you? Tanging pagyuko ang nagawa ni Feli nang mapagtanto niyang nagiging mahina siya at nawawala ng gana sa trabaho this past few weeks and until now. I'm sorry, Doc. Mas mabuti pang magpahinga ka na muna. You are not okay. Almost all of us can see it through your eyes. Kaya magpahinga ka na muna. Pero kasi, Doc... Sundin mo na lang ako. Umuwi ka na at magpahinga. Wala nang nagawa si Feli kaya pagdating niya sa opisina ay naligpit na niya ang kanyang mga gamit para umalis na. 2:00 na ng hating gabi pero nakatulala pa rin si Feli sa kisame. Nakauwi siya 10:00 na ng gabi pero hanggang ngayon hindi siya makatulog. Puntong hininga siyang umupo sa pagkakahiga dahil napagtanto niyang hindi siya kulang sa tulog dahil ibang dahilan ng kanyang kawalan ng gana. May kung anong kulang sa buhay niya. Akmang tatayo sana si Feli para magluto sana ng makakain nang magutom siya, nang biglang isang tawag ang natanggap niya. Raver? Halos 5 beses na napakurap si Feli dahil hindi niya inaasahang tatawag si Raver sa ganitong oras. Kinakabahan man ay sinagot ito ni Feli. Raver? Hello, ma'am? Nagulat si Feli ng boses babae ang sumagot sa tawag. Hello? Bakit nasa inyong phone ni Raver? Sino ho sila? Waitress po ako rito sa bar. Magko-close na po sana kami pero nakatulog po palang isa sa customer namin. Pasensya na po pala sa abala pero kayo po kasi ang tingin namin na mas malapit sa kanya dahil nakalagay sa contacts niya ay nasa favorites po kayo. Ganun ba? Saan ba location ng bar niyo? I'll go get him. Dali-daling lumabas ng bahay si Feli nang sabihin na ng waitress ang location ng bar. Nang marating ito ni Feli, ay totoo ngang magsasara na sila, pero isang lalaki ang nakatalukbong sa mesa at tulog na tulog. Nakapitong baso nga po pala siya ng alak, ma'am.
kaya bagsak na. Tanging pag-iling na lang ang nagawa ni Feli. River, wake up. River, uuwi na tayo, kaya gumising ka na. Hinangad ni River ang kanyang tingin at napakunot noo nang makita si Feli. Feli? Am I daydreaming? Panaginip pa to? Hindi to panaginip. Uuwi na tayo kaya tumayo ka na. Sumunod naman si River. Nagpatulong si Feli sa mga nagtatrabaho doon na alalayan siya hanggang makasakay ng taxi. Saan po kayo? Sa Luke Street Condominium, Manong. Konti na lang. Pabagsak na binitawan ni Feli si River sa sofa ng kondo niya. Hindi na niya kayang umabot sa kama dahil nawawala na siya ng lakas. Gusto ko ng tubig. Okay, I'll get you some. Kumuha ng tubig si Feli at pagbalik ay pinaupo niya ito upang uminom. Mapapansin kay River na medyo natauhan siya na makainom ng tubig. Thank you. Buntong hininga na umupo sa tabi ni River si Feli at inis siyang tinignan. Bakit ka ba nagiinom kung hindi ka na pala marunong umuwi? Mahinang natawa si River at saka sumandal sa sofa. Sorry. Akala ko hindi agad ako malalasing eh. Anong hindi? Nakapitong baso ka na raw, sabi ng waitress. Oh, damn. May trabaho pa pala ako bukas. Teka, anong oras na ba? Huwag ka na munang pumasok. I'll call your assistant later. Pero I have an appointment. Appointment with that condition? It's already 3 in the morning, River. Mag-aalas 4 na at ilang oras na lang trabaho mo na at papasok ka sa ganyang kondisyon? Mas mabuting matulog ka na muna. Tanging pagtitig ang nagawa ni River nang pagsabihan siya ni Feli. I miss you, Feli. Napaiwas ang tingin si Feli nang sabihin iyon ni River. I really miss my best friend. Ilang araw na ba tayong hindi nagkikita? I miss those times na halos araw-araw kasama kita. Halos araw-araw umaasta kang parang mama ko. I miss all of those, Feli. I really miss you. Nang hindi sumagot si Feli, ay doon napagtanto ni River na wala talaga, kaya panibagong sampal ng katotohanan ang natanggap niya. Maybe you are right. Mas mabuting matulog na lang ako. Tumayo na siya para sana pupunta sa kanyang kwarto nang biglang magsalita si Feli. River, I like you. Natigilan si River. Nakatalikod siya kay Feli. Hindi niya alam ang gagawin nang marinig ang mga salitang iyon mula sa kanya. Wait, what did you say? Pero bago pa masabi ang mga sasabihin ni River ay sa hindi inaasahan. Malambot na labi ang dumapo kay River, hinalikan siya ni Feli. Ilang segundo'y kumawala siya sa halik, naiwang tulala at hindi makapaniwala si River habang si Feli nagsimulang tumulo ang mga luha sa mata. Feli, you mean? Simula nung wala ka na sa tabi ko, parang wala na ring saysay ang lahat ng nangyayari sa buhay ko. Nawawalan na ako ng ganang magtrabaho. Wala akong ganang kumain at hindi ko na rin kaya matulog sa tamang oras. Akala ko wala lang to eh. Pero napagtanto kong kaya nangyayari yun sa akin. Dahil wala ka. Dahil halos araw-araw ikaw nasa isip ko. Kaya nalulungkot ako sa katotohanan na wala ka. I've realized I can't live without you. I need you more than anything. More than anyone can explain. I need you, River. Walang pagdadalawang isip na niyakap ni River si Feli na nagpaiyak nito lalo. Hearing your words gave me a chance to pursue you forever. Hinawakan ni River ang dalawang pisngi ni Feli. Hinawi ang luhang patuloy na tumutulos sa kanyang mga mata. From now on, I will be here by your side.
Mahal na mahal kita. Higit pa sa pagkakaibigan natin. Mahal na mahal din kita, River. At kailangan kita sa buhay ko. Isang malalim na halik ang ibinigay nila sa isa't isa, kasabay ng pagtulo ng kani-kanilang mga luha sa kanilang mga mata. Happy Monthsary, love! Mahinang napatili si Feli nang hindi niya inaasahang dadalhan siya ng bulaklak ni River sa ospital. OMG! Akala ko nakalimutan mo! At bakit ko naman kakalimutan? January 15 and November 23 were my favorite days. Oh wait, that's my birthday and our monthsary. Yes, tama ka. Payakap nga. Mahigpit na niyakap nila ang isa't isa at abot tenga ang ngiti sa labi. I love you. I love you too, River. Sabay silang lumabas ng opisina para sana kumain sa labas dahil lunch break ngayon. Pero isang sigaw ang maririnig sa buong hallway. Feli! Nang lumingon sina Feli ay napakunot noo siya nang mamukhaan ng babaeng tumawag sa kanya. Wait, are you... Oo, ako ang kabit mo noon kay Alex. I am that girl you saw in his condominium. Ito ay walang iba kundi si Jasmine, ang babaeng karelasyon noon ni Alex. You really still remember that? Why are you here? Bakit mo sinisigaw ang pangalan ko? Ilang segundo lang ay nagsimulang umiyak si Jasmine. Si Alex, nasa ICU siya ngayon, Feli. Naaksidente siya kaninang umaga at natamaan ng ulo niya. Kailangan na niyang operahan ngayon at the only person I can ask for help is you. What? Sa hindi inaasahan ay lumuhod si Jasmine sa harap ni Feli. Pipigilan sana ito ni na River pero ayaw nitong tumayo. Nagmamakaawa ako. Mahal ko si Alex at hindi ko kayang mawala siya kahit ilang beses na niya akong tinakwil. Please, Feli. He needs a surgery right now. Please, tulungan mo si Alex. Kasabay naman doon ang pagdating ng ilang nurses na tatawag din sana kay Feli dahil nga may emergency surgery na magaganap. Sa tahimik na hallway, habang hinahanda pa ng mga doktor ang lahat ng kakailanganin, ay hawak kamay na nag-uusap sina Feli at River. Are you really sure you are okay? I'm fine, River. Nag-aalala lang ako sa'yo. Alex needs a surgery right now at ang hingi na ng tulong si Jasmine sa'yo. That's why I'm asking if you're okay. Tumango-tango si Feli at hinaplos ang kamay ni River. Thank you for understanding. Oo, kaya ko naman. Kahit na ex at kabit ko noon ang tutulungan ko. Still, take care of my patient. Kailangan kong gawin ang trabaho ko. I will help him not as my ex but as a patient. Niyakap ni River si Feli bago ito umalis at sisimula na ang surgery. Nagtagal ng halos 2 oras ang surgery hanggang sa successful nilang na surgery si Alex. Umiiyak na niyakap ni Jasmine si Feli kahit labag man sa kalooban ni Feli. Salamat, Feli. Maraming salamat. You're welcome. It's my duty to help my patients. Mas mabuti pang magpahinga ka na muna. Alex is okay now, so you better rest. Nang matapos ay naisipang mag-dinner date ni Feli at River dahil hindi natuloy kanina ang kanilang lunch date. Congratulations, love. Cheers! Abot tayo nga mga ngiti nila sa labi habang nagkukwentuhan kasabay ng romantikong musika sa kanilang likuran. Love, where do you want to spend our next monthsary? Ha? Agad-agad? Where do you want? Inside the Philippines or outside? Gusto mo ba sa beach or you want us to do a picnic? Hinawakan ni Feli ang kamay ni River. Kahit saan pa yan, as long as I am with you, I am fine and will always be. I love you forever.
Hinalikan ni River ang kamay ni Feli at hinaplos ito. I love you more, Feli. Sumapit ang 3 buwan ay naging mas maayos ang daloy ng buhay ni Feli at River. Naikasal na rin sila sa loob ng simbahan at may mga plano na sila upang bumuo ng pamilya. Pero inuna muna nila ang kanilang mga pangarap. Kasalukuyang pinapalago ni River ang kanyang clinic at nag-open na rin siya ng kanyang sariling isang branch ng kanyang mga produkto na noon niya pang gustong mangyari. Sa kabilang banda, kasalukuyan nag-aaral si Feli para kunin ang masteral sa pagiging doktor dahil iyon ang gusto ng kanyang mga head doctors dahil sa natatangi niyang galing at iyon din ang pangarap niyang makuha bilang isang neurosurgeon. Mula sa opisina ay lumabas si Feli para sana puntahan ng kaibigan doktor pero hindi niya inaasahan ng bubungad sa kanya paglabas ng opisina. Alex? Feli, can we talk? Sa hardin ng ospital ay magkatabing nakaupo sa isang sementadong upuan sina Feli at Alex. Hinihintay niya na lamang na magsalita ito. Feli, salamat ha. Pasensya ka na ako. Umabot pa ng ilang buwan bago ko naisipang sabihin sa ito. Maraming salamat, Feli. Kung hindi dahil sa'yo, wala na sana ako ngayon. Thank you for saving my life. After everything I did to you, naging mabuting tao ka sa akin. Inoperahan mo ako kahit sinaktan kita. It's my duty to help those in need, Alex. Kahit na sinaktan kita, Feli, hindi ako naging mabuting partner sa'yo noon pero sinukli mo yung kabutihan kaya ngayon nakokonsensya ako na sana hindi ko ginawa yun sa'yo. Pinaglaruan kita at iniwan sa ere. Pasensya ka na, Feli. Pinapatawad na kita, Alex. Huwag ka na mag-alala. Thank you. And also, I've been thinking of this lately. Ano yun? Feli, napagtanto ko, mahal pa rin kita hanggang ngayon. Kahit ilang beses kong pinigilan pero hindi ko kaya. Mahal na mahal kita, Feli. Paano si Jasmine? Iiwan mo lang ba siya sa ere? Walang kami, Feli. Noon pa lang, wala nang kami. But she still loves you, Alex. Ha? Kilala mo ba kung sino nagdalat ng hingi ng tulong sa akin o na-aksidente ka't kailangan mo ng operahan? Umiling si Alex bilang sagot. Si Jasmine ang nagdala sa'yo rito, Alex, at higit sa lahat, nagmakaawa siya sa akin na tulungan kita dahil mahal ka niya at ayaw niyang mawala ka. Tumayo sa pagkakaupo si Feli habang si Alex ay hindi makapaniwala sa mga sinabi ni Feli. Puntahan mo na ngayon si Jasmine. Tell her you are sorry and please, huwag mo siyang sasaktan, Alex. I am married and I am happy with my husband now. I am living the life now with River kaya sana, sa susunod na pagkikita natin, hindi na muna ulit gagawin to. Move on now, Alex. Okay, aalis na ako. I still have work to do. Goodbye. Naglakad na paalis si Feli. Hindi na ulit nilingon pa si Alex. At habang pabalik si Feli sa loob ng ospital, ay napangiti siya nang makita si River na naghihintay sa kanya sa labas. Love! Kumaway-kaway si Feli kay River na kaagad na lumingon at nang makita ang asawang naglalakad palapit, ay abot tenga ang ngiti niya. I miss you, love. Mahigpit ang niyakap nila ang isa't isa at nagbigaya ng halik. So, saan tayo kakain? How about at your favorite resto? Oh, wait, really? Yes, let's go. Sabay abot ni River ng kanyang kamay na inabot din naman ni Feli ang kanya at masayang naglakad ang dalawa habang magkahawak kamay. Sa pag-ibig, minsan nabubulag tayo na kahit sinasaktan na tayo, pinapahirapan at nahihigpitan na, ay nananatili pa rin. Pero sana,
Isipin yon, tunay na pag-ibig ay pagkakaroon ng masayang pakiramdam, kaginhawaan at kalayaan. Piliin mo ang taong handang ilaan ng buong oras niya para sa'yo, makikinig sa lahat ng kwento mo sa buhay kahit gaano pa kayo kalayo, sasamahan ka sa lahat ng hamon sa buhay, at higit sa lahat, iintindihin at mamahalin ka araw-araw. At dito na po nagtatapos ang ating kwentong pag-ibig. Kung nagustuhan mo ang kwento, please leave a like, comment, share and subscribe to my channel for more wonderful stories. Hanggang sa muli, paalam!